tropa. Hello, good morning ate. Mabuenas. Oo, ay kayo ba ite? Titi na sinalong na nilingling para kong ko. Ay, nga pala ng kutsil. Ano yung GoPro? Oo. Bago na yan? Oo, bago na. Hindi na yung dati, yung ginagamit. Pero mas upgrade kasi yung dati. Andan lang sa ano, nakalagay. Good morning mga tropa, no? So, nagre-ready pala kami dahil lakad namin ngayon papunta sa Bulinaw. At isi-celebrate kasi namin ang birthday ni Mrs. Kung ngayong araw ay birthday na, so pakibati naman natin. At hindi na makapag-antay yung batang gusto nang mag-swimming. So, gamit pala natin si Raptor na pula, so mapapalaban si Raptor na pula mga tropa. Right. Ito lang yung upuan? Anong upuan? Yun, orange. Di ba lito may pang-hotspot kayo sa akin? Ay, hotspot. Tingnan naman ang may birthday girl, oh. Lakas ng loob. Lakas ng loob. Yan ang outfit. Outfit check. Mami ah. Nalad ka boy? Wala. Ay, aking cellphone ko. Dito sa akin. Alright, so kita-kits tayo mamaya mga tropa sa Bulinaw. So sa Bulinaw pala yung pupuntahan natin. Kasama rin natin si Jamela. May yung mga susi. Ay, pagyo. Yung kay Red. Alas pala kami, walang tao dito sa bahay kaya kailangan nakalak lahat. So mga susi, nakasecure. Be, kamay kukunin ako saglit. Ano? Yung kanto. Yung ano tawag doon? Lilipad dyan, oh. Hawakan mo yan, lilipad dyan. Lads, bun-bun. Ay, nakapit na ako. Ano ba? Alright mga tropa, no? So dito na tayo sa may Old Rock. Yeah, hello. So binalikan na natin tong Old Rock mga katropa kasi talagang sa sobrang ganda naman talaga babalik-balikan mo talaga. So magbabayad muna kami dito sa may information. Free po yun. Sa 6 adults na. Apo. Pero maliligo lang po yung 4 sa pool. Maligo ka ba? Sa pool? Ito nga? Oo. Oo, sige. 4 po yung maliligo. Yung 2 hindi kasi niregla. Cottage mo. Paano po yung bata, ma'am? Apo. Free na lang. Free po siya? Apo, free po ang 3 years old. Yung umbrella na lang po. 550 po yan. Kano? Cottage nga? Yung umbrella na lang. Oo. Huwag naman po kayo magdala ng foods, ma'am. Basta prepared po yung bawal. Cooking device po, tsaka alak kasi may corkage lang yan, ma'am. Sige po. Wala naman pong dala, ma'am. Wala po. 1,650 po. Name na lang po kahit isa na lang po sa inyo. Sandy. Kano po lahat? 1,650 po, sir. Alright mga tropa na. So pag yung bata pag 2 years old pababa, free po yung pagliligo niya sa swimming pool. Ay. So grabe. So dito pala napili namin sa Old Rock mga tropa dahil safe po kasi yung dagat tapos may kiddie pool din. Kaya may kasama kaming bata kaya dito na lang yung napili namin kung saan namin celebrate yung birthday ni Mrs.
Kaso ngayong ganitong panahon, hindi po pwedeng magdala ng alak, hindi rin pwedeng bumili ng alak dito. Bawal. Bawal. O kasama pala natin si Mikay, Milay, si Ate Arlene, tapos si Karen at si Boskowa. Wala eh, pak eh. Kina, sa mga maliligo lang. Mamaya na. Magkunin muna tayo. Mamaya na. Maligo din daw si ate. Okay, so maghanap lang tayo ng pwesto natin mga tropa na. Apat. Alright. Hi. We're back. Dito yun, boy. Dito na ipasok mo muna. Oh, God. Ano dating Dito yung mga handa namin mga tropa. na-picture mo lang. Pansit, siomay, hotdog, adobo, kanin. At sang kartibir si Cheria. Yun na ba yun? Nilaboy, nakuha. At ito pala yung cottage na nakuha namin sa halagang 500. Sayang 550. 550? 550 pala to. Walang sabaw, walang bubo. Hindi na kami kumuha ng malaki kasi tao lang naman din. Yan, nakagala si ate. yung swimsuit ko. Yung cake ni Mrs. Galing sa Cindy's. Salamat sa sponsor, Cindy's. Tawag mo nga be. Dito mo. Ay! Nalusaw. Yan. Adobo and bilay. Nurukit lang. Ha? Hindi ka may na ako? Saan natin nalagay? Ay, gitna na lang. Ayan. Gitna, daddy. Oh, look the candle ka na. Yan. Hoy, come on, dali. Come here. Halika na, dali. Blow the Kana. candle. Oh, gising na ko ah. Dali, kana. Happy birthday, mahal. Blow the candle na. Happy birthday. Sing mo na si Kowa. Dali. Halika na, Kowa. Dali. Sing na, dali. Sing muna, sing. Kanta ka na, Kowa. Oh. Blow the candle na, oh. Dali. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dali, blow tayo na. Dali. Blow tayong dalawa. Dalawa kayo. 1, 2, 3. Yeah. Tawang-tawa siya eh. Lagyan mo na dyan. Happy birthday. Thank you. You like this? You want? Alam ko naman na yung wish mo, sana marami pang bumili sa tindahan. Oo. Para may outing ulit. Eh, tingin mo na dito. Ay. Suot mo lang, Kai. Suot mo na yung sombrero mo, tapos lapit ka dito. Wow! Lapit ka dito. Uy, turista! Turista naman kagad. Alright mga tropa, so tignan natin sila na. Ay, naliligo lang kasi sila mga tropa. Hey! Hey, kuha! What are you doing? So naliligo na sila mga tropa. So tayo na lang yung hindi naligo kasi ang init. Ano kaya meron dito? Dahil sa taas. Ay. So magtutor lang muna tayo dito mga tropa na. Dahil grabe. Napakainit. Ang ganda dito mga tropa. Dito pala yung Old Rock mga katropa, no? Old Rock. So yung last time na pumunta tayo dito, doon tayo pumunta sa kabila. So ngayon, nandito tayo sa
kabilang side ng Old Rock mga tropa. Ang ganda dito. So kung maliligo ka pala ng pool is 200 yung babayaran mo. Tapos yung cottage is mushroom type, yung ganyan lang. Mushroom type, yung parang ganyan sa nirentahan namin is 550. Pero pag ganun mga tropa, yung malakihan na cottage is nasa 1,500. So dito pala namin napiling mag-celebrate ng birthday ni Mrs. kasi sabi niya talagang nagustuhan niya raw itong Old Rock at gustong gusto niya magpunta dito. Ando na pala sila ate, oh. Andun na sila ate sa kabila. So nagpipicture taking sila kasi si ate first time niya lang na makarating dito sa Old Rock. Kowa! Kowa! Wah! I'm here! Alright, so bumaba na tayo. At pupunta naman tayo doon sa kabilang side mga tropa. So grabe, napakainit. I'm sure naman na sa lahat ng buong Pilipinas ngayon nakakaranas ng sobrang init na panahon, no? Kaya halos lahat ng tao ngayon nasa mga beach, nasa paliguan. Private pool pala dito. Private pool. So ito pala yung private na lugar dito sa Old Rock. Kasi yung mga naliligo lang dito is yung mga naka-check-in. Ay, yung nga pala mga tropa, no, may dagdag ko pala. Pag ganun na sa dagat naman kayo maligo, wala pong babayaran. Bali, entrance lang. Nasa sa inyo na yan kung kukuha kayo ng cottage. Pero pag kumuha kayo ng cottage, nasa 550 din. Tapos entrance 50 pesos. Tapos libre na yung pagligo sa dagat. So may nakita pala tayo doon mga tropa. May naidagdag pala sa Old Rock. So parang gumagawa na sila ng slide doon, no? Kasi nung last time na pumunta kami dito, wala pa yan eh. So shoutout nga pala sa lahat ng mga tropa natin. At matagal tayong walang upload. Gawa nga nung busy sobra dahil dumating nga yung ate ni Mrs. So naasikaso namin. Tapos si Mrs. kasi busy sa pagtitinda ng mga pika-pika. Pero siyempre set aside na muna natin yung pagtitinda kasi siyempre para ma-enjoy natin itong pagpunta namin dito sa Old Rock. Para naman makapag-relax, 'di ba? Lahat naman ng tao gustong makapag-relax, 'di ba? Tapos nung Semana Santa hindi talaga kami nakapagpahinga gawa ng sobrang dami ng mga bakasyonista, ang daming bumili sa bahay. So sinulit namin yung pagtitinda kasi yung time na anong tawag dito, makakabenta kami ng malaki. So yun yung ginamit namin dito na ginastos namin dito sa pagpunta sa Old Rock para sa i-celebrate yung birthday ni Mrs. Tapos may nakita tayong chicks dito. Where are you from? Can I know your name? Are you an Arabiana? Si ate pala, no? Yung katatapos niya prinang. Si ate pala, dumating nung nakarang linggo yata, yung pa.
So sinusulit din ni ate yung pamamasyal dito sa Pilipinas. Mga ilang ko na lang, alis na naman to. Kaya sinusulot niya yung mamulot ng basura. Oh, naka-record yan. Na-record yan. Ayun nga pala mga tropa, no, si Ate Erlyn pala yung panganay na kapatid ni Mrs. Kala nyo hindi Pilipina, no? Tao sa inin. Kagusto nyo lamang itaw. Alis mo na kami. See you later. See you around. Babalik muna tayo sa cottage mga tropa. Ay. So mamaya maglilibot-libot ulit tayo pag matapos maligo yung mga kasama natin. Bibigyan natin si Mrs. Nagutom ma'am. Uy, bawal dyan. Dito lang kami, oh. Dito kami sa silong ng kuweba. Iinom ng buko juice. Ay! Ay, nako. Bawal magdala ng pagkain. Dito lang kayo, pulang kayo. Oh. Malamig nga ako pag ano, si Kuwa, makulag, te! Magkano to? Ah, 50. Ayoko na din nakalugog, malamig. Ah? Uy, sinanak mo! Drink ko ah, drink. Drink na akong, drink. Hindi, iinom lang siya. Ako na, dalunod sa singin. Ah. So, maliligo lang kami ni Mrs. mga tropa. Hindi kayo kukontak to. Pero hindi ko ilulublob tong camera kasi baka mamaya masira na naman. Mawawalan na naman tayo ng pang vlog mga tropa. So kita-kita tayo mamaya. Alumni din kami na. Ang walang bali naman. Napagod na yung batang may laban, no? At umahon na nga po silang lahat dahil ginutom. Ano kasi ang pangalan? Papulik-ulit ako. Sinusumamuli ako mo. Hindi kami po maputa. Kaya na nangansin. May naiingit kasi dito eh, hindi makaligo. Sayang yung... Uy, bawang Lumalabas yung ano niya, lumalabas yung kanyang white na kulot. So yun mga guys, nandito na sila. Si Mother, dalagang dalaga. Wait lang, wala pa. Ang galing ng camera girl. Wait lang. So yan si birthday girl. We're here at itutour ko kayo. Yan. Let's go sa taas. Here we go. Nasa taas na po tayo and we're here at Old Rock. At syempre, ang may hawak ng cam, that's me. Here. And let's see. Tignan natin yung view sa baba. So, ayun yung may-ari ng camera. Namumblema siya, guys. Oh my god. Super ganda. So yan, let's go down. Yo, alright mga tropa. So natapos na pala kaming mag-swimming.
Pero ito hindi pa matapos-tapos. Hello. Magmula umaga hanggang ngayon, anong oras na? Alas 4. Magmula kami ng alas 11, dumating kami. Hanggang alas 4, ayan o, babad na yung bata. Ayaw umahon. Manang-mana sa lola. Siyempre, ang birthday girl natin ay nagliligpit na dahil papauwi na rin kami. Yung mga ano natin birthday. Thank you. At papauwi na rin kami mga tropa. Si Mila hindi nakaligo. Ayaw kasi maligo eh. Sino to? Sa akin. Ito yung senaryo mga tropa sa batang ayaw umahon. More swim. Ay, balik kayo bagwa umaga. Ha? Ay, tama na. Kainin. Kayo magwa live. Saan ba? Ayaw umahon eh. Saan ba? Balik na tayo maliwa tayo. May pagbanlawan dyan? Ha? May pagbanlawan dyan? Saan dyan? Diyan oh, sa gilid. Tara. Alright mga tropa. So, papauwi na rin kami. At natapos na rin kami mag-swimming. At welcome to Old Rock Beach here in Arnedo, Pangasinan. Arnedo, Bulinaw, Pangasinan mga tropa. Oh, ganda oh. Ganda talaga dito. Hindi ka talaga magsasawang puntahan to mga tropa. Okay. Yung. Ano, uwian na. Kevin! Alright mga tropa, so dito na matatapos ang ating vlog. At i-celebrate na namin yung birthday ni Mrs. At pauwi na kami. At syempre, huwag naman natin kalimutang batiin si Raptor na grabe ang lakas. So lahat kami, ilan kami? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 kami mga tropa, pero kayang-kaya ni Raptor na pula. So ganyan po kalakas ang ating Honda Supremo. So sa lahat po ng bibili ng Honda Supremo, huwag na kayong magdalawang isip. Alright, so salamat sa All Black. So yun. So salamat pala sa All Black. So happy birthday din pala kay Mrs. Hindi ka matay? Tulo ka. Alright mga tropa, so dito na matatapos ng vlog natin. At ingat po tayong lahat and God bless.